Tinanong ko siya kung makikita ko ang bubukas ang langit. Tinanong ko rin kung may kalapati. Lahat ng yan, nakita ko. Ang totoo, nung mangyari yun, hindi na rin siya madilim ang langit. Umaambon pa. Kala ko magbibiro lang. Pagdating namin doon sa taga, ang alon nasa taas. Sabi ko, huwag kang lalayo sa akin kasi hindi ako marunong lumangoy. Basta dito pa lang sa tabi ko, sabi niya. Ang alon, nandito yung gagaling sa likod namin. Dito ako, sabi ko, kung nandiyan yung tubig, pangalayan mo ako. Oo, huwag kang mag-alala. Bakit? Nagtaka ako, bakit yung alon, lumalagpas sa amin, hindi ako nababasa sa amin. Lumalagpas lang. Hindi ako nababasa. Yung alon, hindi lang dito kami, walang... Tapos, nung bisan na ako, wala yung dalawa, lumayo. Mga dimunin ko rin. Hindi nga nabisan ako sa kumbisi. Nasaan ngayon yung bubukas ng langit. So, tingnan mo sa taas, sabi niya, umibig ako. Kung nakita ko malaking walang ulap. Tapos sa gitna, may mga puti, gumagalaw. Hindi ko maintindihan ko ano yun. Ako talaga pilosopo ako. Hindi ako naniniwala doon. Nung bumukas ang langit, tinuro kong gano'n. Ayun, bumukas ang langit. Nung balik ko yung bato ko dito, nawala na. Ako, sabi ko, nakita ko na. Nasa yun. Nasaan na yun yung kalapati? Hindi naman mabuti sa taas. May nakita kong puti. Malapit dun sa ulap, kala ko plastic lang. Tapos yung nag-isip ako, plastic yun, bakit mo ako doon? Yung karang doon, bakit yung nag-doon taas? Tapos, yung bukanaw yun, yung pupunta doon sa walang ulap, nakita ko talaga, kalapati. Tatlong beses, bumalik-balik doon. Doon ako nagkaya. Napaka-pilosof kong tao, pero naniwala ko. Kung sino man ang hindi maniniwala sa inyo, bahala kayo sa buhay nyo. Dahil ako, yung pilosof ko ako, pinupit ng ulo ko, ito, tingin mo. Ibukol, tingnan mo. Hindi mo na ng bato, pinupit niya sarili niya. Dahil hindi ako naniniwala, sa bahay ko mismo, 40 days, 40 nights, hindi ko bahin. Kung nag-aalala, kasi baka mamatay dito, pananabutan ko, sabi ko. Tapos pinakausap ko si Ama. Sabi niya, kasi ususunan ko lagi. Huwag mo pa sinasabi sa akin, alas 12 ng gabi. Sabi sa akin, huwag mo pa hinapan ang alas 12. Kailangan ko namin kumain sa mga. Hindi ko sinabi naman kasi hindi ko kilala. Tapos, mahal na mga bilang anak ko. Huwag mo po ito dito, sabi sa akin. Tawarin mo na po. Bakit? Yung sa akin pa yung bato yun. Yung tanggap mong bato. Yung una, talagang malakas. Ako gano'n ko na. Hindi ko mapigil. Sabi ko, tikisin ko po, basta magpaplata ko na ako. Sige, Alas 12 ng gabi. tapos kapatawarin ko siya, pero huwag mo lang uutusan. Sa tutulan, kasama kami, then nagtitisyo kami.
kahit wala kaming lakad, sinisunod ako. Hindi ko sinasagot. Ito yung pinipili ko lang. Para makilala mo kung sino ka talaga. Nung nakatapos lang sabi ko, kasi ang tawag ko sa kanya noon, Mel. Sinabi ko naman. Gusto mo ilaw, sabi niya. Gusto ko, din, sabi niya. May tanda raw na, tanda na ako Siya. yan. Cross, dito. Lumuwas na naman. Walang pula. Dito ang tanda sa akin ang ating ama. Siya ang nalibot. Tulad ng mga ama, ay may krus siya sa gitna. Yun, may krus siya. Kaya yung mga naninira, may araw din pang ng Pilado. Tinitiyak ko yun. Ako, ang nasa akin, isang Pedro. Masuk. Walang ibang gumamit na gamit sa katawan ito. Hindi yung may-ari ng katawan at sapla sa Pedro. Yung hindi maniniwala, magparusahan din. Maniwala kayo sa akin. Ilang bilog na akong pinarusahan. Pag hindi ako makapunta sa kanya, magkakasakit ako. Bahala kayo sa buhay niyo. Diba sabi ka naman, anong gamit ng ama? Anong gamit ng ama ko? Tubig. Anong gamit ko ngayon? Walang magulang bibigyan. Kahit isang anak siyang ating laro, anong gamit nila? Ay tubig. At paniwala. Kahit sa ibang bansa kayo, basta may tubig kayo, naniniwala kayo, ay panalo kayo. Dahil sa Jesus lang ang dakilang ang ating mga. Ang ganda-ganda pinapakita ko sa kanila. Gusto ko mag-ipon-ipon. Bakit? Ang huli ay sila pa naninira sa akin. Ano ba ang ginawa ko sa kanila? Hindi pa. Inaayos ko lang sila. Pagkakaisa lahat. Ano ginawa sa akin? Ano ba dapat ang gawin ko sa tao? Ay gusto nyo? Alis ako dito? Pupunta ako sa malayo? Kayo na nalinapitan. Ang tanong, sino pa? Ano ba ang aking ginagawa? Gusto ko kayo tulungan? At magbigay masaya sa hindi? Pagalingin kayo. Bakit hanggang ngayon di pa nagtutaw? Ang tanong ko sa aking sarili, ano ba ang dapat para sa kanila? Dapat ba ang tao yan iwanan? At marami na dadamay at nagawa sa akin. Paano ang mundo natin? At maraming gusto bang bago? At maraming gusto mahimik ang mundo para masaya. Ay, laging tapang, laging yabang, laging lahat na ang dapat ay magkumbaba na lang tayo lahat para tayo magkakaisa. Hindi ito nakukuha sa reliyon nito. Ay, punta dito. Magrelasyon tayo sa Diyos. Ilagay natin sa puso. Bawat isa sa inyo dahil kayo at inilang ng Diyos. Dahil pag samantala lang kayo dito, ang kayamanan niyo madadala yung pagkumbaba. Hindi ang kayamanan ng pera. Ang pera, pag samantala lang dito, habang nabubuhay ka, ang tunay yun. Yun, pagkumbaba. Makibagay, makisama, mansubra sa inyo, tumulong kayo. At blessing din ang bibigay sa inyo sa ibang tao. Gagamitin niya. Kasi alam, bata pa ko, nagdala-dala na. Yung sinlax na tukang, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang lahat ng Pilipinas, napuntahan ko na.
Ang gusto ng ama, nakalasyaw. Dito ako 2007, dito nila ako dito titira. Nandiyan si mami. Alam, sabi ko, sayang. Sayang ang pagmamahal. Dahil kahit ano man ang pagmamahal, ang kapalit. Hindi sila ka. Yun lang nila. Ayaw mo. At para sa akin, para sa akin, para sa kanila, sa kanila. Kung sumama sa akin. At tanggapin ko kayo. Kaya mo sila. Bumalik sila, tanggapin mo sila. Kaya yung tao naman. Kailangan natin magsarap. Alisin ang kayabangan, pabibigyan, lahat ang bagay at nagibigyan ng plano. Isipan, ipantay mo. Huwag kayo manira. Magbabalik sa kanyo. Ang pasapapalik. Gusto ko kami sila kung ano. Huwag mo na